Ayan mga katsapsoy, dahil ang aming school ay maliit lamang at ang aming barangay ay maliit lamang din. Ayan, salat po kami sa kagamitan para pagandahin po yung aming school. Pero punong-puno po yung aming hangarin na mapabuti at mapaganda lalo yung aming school. Welcome back mga katsapsoy to my channel, and for today's video nandito kami ngayon sa Magsaysay Elementary School sa aking school. Andito kami makikipaglaban sa kasamaan. At ayan yung mga kalaban ay makipaglaban. Mga katsapsoy, nandito kami para ihanda yung school para sa parating na face to face, at ito yung mga magulang na nandito. Ayan mga katsapsoy, ang daming ipapakita ko sa inyo yung mga nagtatrabaho ngayong umaga. Ayan sila. Ha? Sige! Salamat ate Jocelyn. Ayan mga katsapsoy, may nanay tayo na manlilibre daw ng ng malamig na tubig para sa ating mga magulang na nagtatrabaho sa umagang ito. At ayan, dahil may panulak na, itutulak na lang ang kulo. Magpapabalyo ako ng tinapay. Ayan sila mga katsapsoy. Mag-hi ka naman sa YouTube channel ko. Yan si Marina mga katsapsoy. Hoy, iya hoy. Iya, palit ka ng 20 nga tinapay. Kulang! Sad ka pa. 20 bigan 1,000. Hoy, sad ka pa. Maligago din si Rina. Iya ka ng 20 nini ha. May kang tinapay doon. Ka ng 100. Wala na. Oo. Tagsing kohon. Halo manakloti. Mag-hi ka naman kay makikita yan sa YouTube. Mahiyain si Denise. Ano ba yan? Uy, naku, binidyo lang umiyak. Ayan. Yan si Denise, tapos yan ang lola niya si Manakloti. At yung mama ni Denise ay nasa Maynila. Shout out sa'yo, kay Rachel Narca. Ayan. Hello. Pag i-shout out sa mama mo. Hi Jenny, yan oh. Yan sa TV, nagbigay yan ng ng sibol. Oh, hi sa mama ni Denise at ni Dana. Ayan sila mga katsapsoy. Hala, bida na sila sa aking vlog. Nandito mga katsapsoy yung mga masigasig at masisipag na mga magulang. Ayan, tulong-tulong sila sa pagsibak. Lalasain mo pa yan. Kamutik yo. Yan si GL. Grade. Tikang taon na dito ang pagkudal, papay. Tikang taon dito sa katapusan ang pagkudal. Oo. Kade, dedicate ko na tikangon ta dito sa hi. Mga katsapsoy, ayan si Ate B nagdala yan ng ng sibol. Tapos nakakubra yan ng malaki. No. Yan sila mga katsapsoy. Nakatadi yan sa nakubra siguro nito. Nakatadi. Papay, tara dito kitun Tigan dito sa may gate. Maungunit ato nahon. Apoy di oo. Di kay tuwi ni kasi nga cyclone al sa paatay ni. Yaon. An martiryo waray. An martilyo an waray kit. Mawak martiryo. Sige. Kinahanglan dila sayo ay martilyo ba si ma kuanda yun. Ayan mga katsapsoy. Siya si Kuya Rodel, siya ang foreman dito. Yan si GL. Oh, ang galing-galing niya magbiyak ng kawayan. Sige, Papay. Yan si Papay. Pangwakiw
Yan. At ang galing-galing talaga ni GL. Sige, GL! Go, GL! Go, GL! Woo! Ito ang kaigihan dito mga ka-chapsay sa aming barangay, dito sa barangay Magsaysay, Laon, Northern Samar. Kapag ganyan, may mga gagawin dito sa school, pinapatawag lang namin yung mga magulang at ayan, dumarating kagad sila at bayanihan sila sa paggagawa mga ka-chapsay. Ito dito yung aming school. Ayan o. Ayan mga ka-chapsay, dahil ang aming school ay maliit lamang at ang aming barangay ay maliit lamang din. Ayan, salat po kami sa kagamitan para pagandahin po yung aming school. Pero punong-puno po yung aming hangarin na mapabuti at mapaganda lalo yung aming school. Kaya naman po sana sa mga mabubuting puso, baka naman bigyan nyo naman po kami. Ayan o, may garden kami dito. Ayan, tanim niya ng aking papay, ng aking uncle. Ayan. Tapos lapit tayo dito mga ka-chapsay. Nako, may mananabas. Ayan mga ka-chapsay, isa sa requirement ng limited face-to-face classes ay kailangan daw palibot ng buong school premises ay nakabakod. Kaya isa ito sa aming binibigyang pansin sa ngayon. Kaya andito inaayos po yung cyclone wire. At yung bahagi naman mga ka-chapsay ng school premises na walang cyclone wire ay lalagyan na lang ng mga bagay na maaaring gamitin pambakod kagaya ng kawayan para lang masiguro ang seguridad ng lahat ng kabataan at mga guro na papasok araw-araw. Sila yung mga ka-chapsay, sila yung mga nagtatrabaho at ito naman yung audience impact. Kabilang ito, ang laki ng tawa. Yan. Ito mga ka-chaps, may snack na kami. Ayan, tinapay. Pero bago ko yan i-release mga ka-chaps, mamimigay kami ng stab para bawal ang doble. Hoy Ate Minas, may sili sa balay, good man. May sili sa balay yung giharang eh. Ito ang ngaran, demonyo. Giharang talaga ito nga sili. Ano? May sini? Basa. Diri, laisan kutikot. Mas maharang pa sa kutikot. Pakatadi ko, ang demonyo good man. Giharang, yun mo na sili. Ay mga ka-chaps, nauna pang mag-snack yung mga audience impact. Ano ba yan? Yeah. Hala, Nilata ka na doon. ano ba yan? Wala pa nga na sara stab. Kami Ay, pa ba Ate Miss, mga racket. Hindi na kailangan dudoy. Makaon na kami. Nakuha na sila ng snack, wala pang stab. Nagiging trabaho. Tinawa. Hoy, Kuya Rodelia. Kuya Rodel. May kay stab. Para si Kuya Rodel pamat. Kuya Rodel. Ya dinanis na kaya. Kodi, may kay stab. May siniya. Di kailangan ni stab. Sorry, kuwan lang. Ano imin siya din ang dos? Kuya Rodel, ang pag-release ko sa NIS na kailangan may stab. Merienda niya. Ayan, seryosong usapan naman po tayo mga ka-chapsoy. Ang aming school po ay mayaman po sa pagkakaisa at pagtutulungan. Kaso nga lang po, salat po kami sa mga bagay na maaaring gamitin namin sa pagpapaganda po ng aming paaralan. Kaya naman po kumakatok po ang inyong lingkod na si Maestro Aray doon sa mga taong may mabubuting puso at kalooban na sana po ay makapagbigay po kayo ng kahit konting donasyon po, pambili ng pintura at iba pang mga kagamitan na maaari namin gamitin sa aming paaralan sa minor repair, at tumatanggap po kami kahit po material para po may pagpatuloy na po namin yung
pagbubukas po ng aming paaralan ng aming face-to-face classes ngayong taon po. Para po sa may mga mabubuting kalooban na magbibigay, maaari nyo pong kontakin si Maestro Waray o ang aking original Facebook account na Elmer Galit Servito. Tinitiyak ko po sa inyo na lahat po ng malilikom na halaga ay mapupunta sa pambili ng mga gamit sa pagpapayos ng paaralan at makakaasa po kayo mga kachapsoy na siguradong makakarating ito dahil kukunan ko naman po ito ng video at aking i-upload sa aking mga susunod na vlogs. Maraming salamat mga kachapsoy.